Kanang kaya mo, siya na tati mabambanugay. Mataas ang mga mabanug ka. Taka lang ipon ko, sumumpat ka pa ilan. Papaungan na, sige ah. Uy, naman pakialam ko no may kulong ka. Eh, no kasano nagreklamo aji maing bagay. Tunggal kitagtakawak. Nung madinandas na yung makatiliw, sika. Nagpasi matilubong ka no. Nangarte marami da kay karo ba tayo? Nangarte kay mo sawain. Lisyang ka no sabat ta. Ukis sa ba na to, madi nga dumdungag. Sino pa masulot ibalay? Sika mo siya. Ukis sa baby, porwak ko maming lupo mo diwara, ita pag-awidang ka na eh. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Sige, abangan na sila ka. Sakto yung bang palanay. Lalaki yung babae. Tiyatang ko. Kasaw. Ang pigatang puti ko. Napong natupay ko. Sumaki. Ano lang kay Kastay? Saya atang mat ah. Kaya kasta nga masahin eh. Kasi ano nga eh? Oh, Tababa. Ah, dinagtay? uy. Ayusan ma. Papispisang ka naman nga, ayusan na. Kasi ano nga Rod? Tinga tao. Nabambanog tao tapos kasta ka nga. Namo nga nabanog tao dapat masasyon nga dagos, madali nga ibaong kapay. Kasta. Ngayon ma. Di mo uminimbag nga dagos. Taulaw, pungutang basay. Kasta. Talapayag ka. Kaan na lang may dagos tay? Gayud-gayud dong. Kasta. Likod. Masahin. Basta. Ay. Kasi. Mabalinahin. Sige. Magwalis ka to rin. Makuha ko anak tanin. Nagatunga wara. Walisan man na mamay. Paratakan. Oh. Salam. Awan. Pag napagnak lang. Tumataraki ka ba? Bakit papanam? Kapanggayi papanamon. Awan ti papanak. Hey, ano to? Ay, ating manaw. Dinawat ko. Tada taraknag. Ginawat mo? O tinakaw mo? Takam ng bakaw. Mali kagpapabasaw. Long tikwam. Ibidinsiyam. Ano nga kailangan ti ebidensya kanya mong dimse, tahal magkapatpati at tsuram. Tsaka maditi kwak kanyam kay. Ayag pa isaw, dinawat ba? Apay kasta karti tsuram na eh. Medyo damit patagargar na. Sige, bagbag kanya mo na. Ngugaw puta ka wata. Duwa. Makisayan ti duwa nga tawin ti pinagbiag mo. Bak kanyam maditi graramti mo din. Oh. Nakamumagsimay.
sumit ti mang mangig ko, gidi bagbaga ti lalaki kim bakit ide. Nagsakit pa tiyan mo, anong si day mata? Mati-masida na to eh. Tara, tapos, padwag. Weh. Tarak. Nagbayagak nga tao ti lubong ng dimse. Awan pa tinakita nga tinarakin mo dita paraangam, saka uray-gulay uray may salang nakatugkil awan. Matiksta ka. Paras ka lang na Andres na makilalam ti biyag ko. Han mi tadi pagpakilaman da ka, ibagbagami lang nga di pag siya atam. Damit kanya mo na dungig ka. Madi kan tupi papakilaman. Apa nuto na ti manaw, napakilamaw. Anya? Tinakaw? Niya, mga tinagwalwalisoy. Nakataptapo mo. Sayata mo't anay, mapandagong ko. Ang nakaroon nagtakal-tapot-agong ko, na masuloy ko mami nga tapok eh. Hindi naman ninayatan. Pasensya kan alakay. Sige nga ro, din mayado kun. Numadi ka nga baganing, hindi ka tumagami nga dumdungag. Parta ka mo't kasla kang malagwalwalis nga pagungin. Minsan kang laiba o, kasla ka pa. Nakatuman na tinda nga bulungan na eh. Kasi normal pas nga ilakay. Mawala sa katidabduma, tapos agdama nagtinag nga bulungon. Kanang tata, basol ko pa eh. Paso natin pong mangga. Laki tating nga tao. Ana, sumanak mo ka pa dito, di ka natagwalis. Parta kam dita Malpas kagwalis, di ko magiti saksakat, na sakitan. Ilakay, namalpasak dito. Numalpas mo nga litulit-to kan ti sakat damdama. Tansya mo di break ko dyan, lukot-lukot ay. Kahit ko napintas pinakatansya na tama di sumayad di itlog ka. Ilakay, amin nga ibaga, maramidok. Yung may sa lang mo't madyak mo maban mo. Kanang kaya mo, siya na tati mabambanugay. Atasang mga mabanug ka. Taka lang ibon ko, sumumpat ka pa ilan. Papaungan, sige Uy, naman pakilam ko, nore may kulong ka. Eh, no kasano nagreklamo aji maing bagay. Tunggal kitagtakawak. Numadi na Andres ti makatiliw, sika. Nagbasi matilubong kaon. Nangarte marami da, kaya karuba tayo. Nangarte kahit mga sawain. Lisyang ka, no, sabat ta. Itikait ko lang, hindi ta papakilaman. Maingit kayaw, agtako kayo may. No, agtao kawak. Madyak kahit tikas ta. Tid-tid da ata. Tikait ko, dayak pumaldo ako mitin na. Agulda pa kaya di bangkon sigurado aja eh. Hindi ka mga makuuto na lakay, aramido lang ro dati yun yun. Gusto na pala ito pinagwalis mo. Dito kang palagi ito saksaka na eh. Talaga nasakitan. Madik pa yung nagpasati, walwalisan nila kaya, gibabaong kaman yun. Ukis sa ba na ito? Madi nga dumdungag. Sino ba masulot yung balay? Sika mo siya. Ukis sa baby, porwak ka maming lupok mo diwaray. Pag-awidan ka na eh. Mamut lakay aramido lang ro amin eh. Aramidin namin. Madi ka matundungag. Yung baga lagaro ng alitokam di sa akin eh. Kita mo na igbubunagayin.